Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Magandang umaga Pangasinan. Lunes lang ula. Masanto siya kabwasan lalawigan ng Pangasinan. Naimbaga bigat kada kayo amin nga kapadak nga Ilocano. Kumusta mo ten iti napalabas nga Dominguyo? Sapay kumata nakaradkad iti panagbiag iti tunggal may saka na tayo amin. Punto por punto kay Atong Remo. At syempre lunes na naman ay marami na naman ho tayong papag-usapan at bibigyan ho ng punto. At maririnig nyo lang dito sa loob ng isang oras sa programang Punto por punto kay Atong Remo. At makakasama ho natin sa technical side El Presidente Nixon Dacal, ang artistahing engineer Carl Franz Kayabyab, at syempre nung nakaraang linggo na marami ho na tayo na pag-usapan, isa ho dyan yung pagkamatay ng isang konsehal dyan sa bayan ng Bayangbang na si Councilor Kulas Hunyo. Ang pagparaw din ni former Binmalay Mayor Lan Dumalanta.
At ang himpilan po ng paborito DWGE ay nag-aabot po ng pakikidalamhati sa dalawa ho nating kakilala. Marami hong nanghihinayang kay Councilor Colas Hunyo sa kanyang pagkapanaw. Batang-bata, 30 anyos lamang. Ito po si Councilor Colas Hunyo. Ang tatay po niya ay matagal ho nating kaibigan. Si former Boying Hunyo, former Vice Mayor ho yan ng Bayangbang. Nakasama ho natin siya nung tayo po ay naging Chief of Staff ng Vice Mayor's League Pangasinan Chapter. At syempre, nag-miss call na kaagad, so batiin na natin ng una itong si Ariel. Good morning sa iyo, Ariel. Ang aga mong magbiskola. Saan ba ang patungo mo? At syempre, hindi rin ho natin kakaligtaan na batiin ang mga nakatutok sa kanilang mga radyo, sa kanilang mga YouTube, Facebook. At andyan naman yung kaibigan natin sa Barangay Pimalodpod, Barangay Kapitan Joma Andrada. Andyan din si Pare Marvin Calma. So pagdating Hunyo dyan sa Barangay Pimalodpod, kalmado lang ho kayo. At syempre yung kaibigan naman natin dyan sa may San Carlos City, Blas Kayabyab, nakatutok din. At gumawi naman tayo dyan sa Barangay Minion East. Si Kumpare Felix Jose at ang kanyang kabiyak na si Elizabeth Jose. At syempre, gumawi naman tayo dyan sa bayan ng Villasis. Ang napakalakas yung radyo naman ni former Abante Party List Ilocano, Abante Pangasinan Ilocano Party List, Mike Morden. Andyan din na nakatutok sa atin PMA, retired PMA Colonel Jones Roderos. Lampasan ho natin ang Villasis at may nakatutok din dyan na kaibigan natin dyan sa Barangay Leon, Bayan ng Balungaw. Si Barangay Kapitan June Lord Marsan. At balik ho tayo sa Ordaneta. Nakatutok ho din dyan ang kumpare natin na former Vice Mayor, former Councilor, former Congressman ng 5th District, Pare Franco Del Prado. Nakatutok ho lahat ang mga yan sa ating palatuntunan. At inaantay ho kung ano ang ibabalita natin.
Nakatutok din dyan si Binong Bautista. Andyan din na nakikinig si Pare Rex Zapatero, si Pare Macho, Abayag la pare, yaag ka ng palikas. At syempre tumuloy na ho tayo dyan sa bayan ng San Manuel. Andyan din nakatutok at nakikinig sa atin ang mga Marsumba na pinapangunahan naman ni B. Corpus at saka ni Kay. Kumusta ka na, Kay? At syempre ho ang mga staff ho ng Mayor's Office of the Mayor. Andyan si Joel Almohela at ang kanyang papakading Almohela. Nakikinig din sa atin si Peter Arbilor. Nanonood din sa atin si Vice Mayor Jericho Perez. On board listening naman si Councilor Honeyboy Perez. Punto por punto, kahit atong remo. Incumbent Ordaneta City Councilor Alfonso Miguel del Prado at saka si Ibo nakatutok din. Si Brian Impante, Roger Sim, Edwin Main, good morning sa inyo. Former Barangay Kapitan ng Barangay 1, Danny Caras. At nakatutok din dyan sa May Galban si Carmelita Rachel Sanchez, Elma Arsadon, Joy at Rosario Solomon. At syempre dyan naman sa Barangay Katablan nakatutok din sa lahat ng gustong bumili ng mga bugambilya. Andyan na bumili kayo along the highway lang ho yan pagka lampas ho ng tulay papuntang Ordaneta. May makikita kayong mga bugambilya dyan na pag-aari ng ating kumare na si Manang Esther at saka si Bob, Pari Bobby. At simulan na ho nating pupuntuhan ang mga isyu. Unahin ho natin yan
yung nangyari na pagpuputol ng kahoy dyan sa Kapitolyo. Marami hong nagtataka at marami hong nagulat. Dahil kadalasan, ang pagputol ng kahoy ay ginagawa ho tuwing araw, umaga. Nagtaka ho ang mga residente kung bakit kalagitnaan ng gabi, madilim, nagpuputol pa ng kahoy ang mga empleyado ng Kapitolyo. Mantakin ho nyo yan, ha? Gabi, puputol ka ng kahoy. Ito ba ay pinapayagan ng Department of Environment and Natural Resources? Ang pagputol ho ng kahoy sa gabi ay may ibig hong sabihin yan. Hayahan nyo ho at makikipagpanayan ho tayo sa Departamento ng Pangkalikasan, itong Department of Natural Resources. First time mapuputol ka ng kahoy sa gabi. Ano kaya yung tinatago nila? O may ginagawa lang sila na kababalaghan kung kaya't gabi nila pinuputol ang mga kahoy? Napaka babaw naman yung rason na para hindi maistorbo ang trabaho ng mga nandyan sa Kapitolyo. Hindi naman nako. Yung sabi nga nung iba, baka nagtitreasure hunting na kayo dyan. Marami ho tayong pupuntuhan na dapat ipaliwanag ng bagong sa ilalim ho ng administrasyon ni Governor Monmon Gico, na marami hong katanungan na bumabagabag pa rin sa isipan ng bawat Pangasinense. Marami ho dapat na prioridad, pero parang nakakaligtaan na ni Governor Gico ang talagang tamang pangailangan ng bawat Pangasinense. Punto por punto kay Atong Remo. Matapos ang halos 7 dekada ng walang humpay na paglilingkod sa larangan ng mali ito yung kung naman pala itong nabasa ko na editorial ho natin, yung isa dapat Punto por punto kay Atong Remo. habang abala ang mga nasa Kapitolyo sa pagpapakita ng kanilang mga proyekto at programa. May mga tanong na hanggang ngayon
ay wala pa ring malinaw na sagot. Pinutol ang mga puno sa Kapitolyo. Bakit? Ano ang dahilan? Ano ang kapalit? Ang kalikasan ba ay isinasakripisyo para sa isang proyekto hindi naman lubos na naipaliwanag sa taong bayan? Pangalawa, sa Limahong Channel, patuloy ang mga usapin tungkol din sa quarry at black sand operation. Kung may pumapasok na kita para sa lalawigan, magkano na ba ang nakolekta? Nasaan ang kumpletong ulat? Nasaan ang transparency? Punto por punto kay Atong Remo. Karapatan ng bawat Pangasinense na malaman kung saan napupunta ang pera ng bayan. At heto pa, ang mas malaking tanong. Kung may napakalaking pondong hiniram at ginastos para sa kaunlaran, bakit marami pa ring provincial roads ang parang pinaglipasan ng panahon? Bakit hanggang ngayon may mga kalsadang puno ng lubak at panganib? Bakit tila mas mabilis ang pagpapagawa ng mga proyektong maganda sa larawan kaysa sa mga proyektong tunay na kailangan ng bawat Pangasinense at mamamayan? Habang pinupuri ang mga sports program, maraming residente ang nagtatanong, ano ba ang mas mahalaga ngayon? Medalya o maayos na kalsada? Palaro o flood control? Seremonya o serbisyo? Tignan na lang natin ang nangyari dyan sa Maylingayen Baywalk. Kaunting ulan pa lang, baha na agad. Nasaan ang maayos na drainage? Nasaan ang pangakong infrastruktura? Nasaan ang mga proyektong sinasabing magdadala ng progreso kung simpleng pagbaha ay hindi pa rin maresolba? Hindi sapat ang magagandang slogan. Hindi sapat ang mga video presentation. Hindi sapat ang mga magagarang programa kung ang ordinaryong mamamayan ay patuloy na nahihirapan sa mga problemang dapat noon pa ay naaksyonan.
ang taong bayan ay hindi humihingi ng pabor. Ang hinihingi nila ay pananagutan. Ang hinihingi nila ay malinaw na paliwanag. Ang hinihingi nila ay resulta. Dahil sa huli, hindi tarpulin ang huhusga sa isang administrasyon. Hindi social media post. At hindi rin palakpak sa entablado. Ang tunay na huhusga ay ang mga mamamayang araw-araw na dumaraan sa sirang kalsada, nakakaranas ng pagbaha, at naghihintay ng mga sagot na hanggang ngayon ay hindi pa rin nila naririnig. Ang tanong ay hindi kung may karapatan tayong magtanong. Hanggang kailan maghihintay ang mga Pangasinenses ng malinaw na sagot mula sa kanilang pinuno? Nawawala na ho yung accountability and transparency. Kaya yan ho ang hamon ng mga residente at mga mamamayan dito sa lalawigan ng Pangasinan sa ilalim ng pamumuno ni Governor Monmon Gico. Sana ay may maayos na paliwanag at magbabalik ho tayo dahil lumampas na naman ho tayo ng 1 minuto. Pupuntuhan ho natin lahat ang mga yan pagkalipas ng ilang paalala. Punto por punto. Kay atong The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. ang puta-putang ransunata. Dami yung... San ang puta-putang informasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang
bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa. Kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto kay Atong Remo. At nagbabalik ho tayo sa ating programang Punto por punto kay Atong Remo. at bago ho natin ipagpatuloy ang ating mga tinatalakay at mga pinupuntuhan, nais din nating batiin ang aking abalayan dyan sa pagganigarin umbatik ya Barangay Kapitan Ditanod, Barangay Minyan West, Engineer Marlon Sinense. At ganun din kay Master Sergeant Villamor,
ibanghilista. Pagtuunan din ho natin ng punto yung nakaraan na linggo na ang pinag-uusapan ho natin ay patungkol po dyan sa PESONET. Ang PESONET ba ang kalaban o ang kawalan ng kaayusan? Sa ilalim ng liderato ni City Mayor Belen Fernandez, walang masama sa pagpapatupad ng batas kung ang mga PESONET at computer shop ay walang kaukulang permit at hindi sumusunod sa mga regulasyon ng lungsod, may karapatan at tungkulin ang pamahalaang lokal na ipatupad ang ordinansa. Ang batas ay batas at dapat sundin ng lahat. Ngunit ang tanong ng nakakarami, kailangan bang samahan pa ito ng kapulisan na para bang may hinuhuling mga kriminal? Ang mga operator ng PESONET ay hindi mga magnanakaw, hindi holdupper o sindikato. Karamihan sa kanila ay maliliit na negosyante na naghahanap ng marangal na pagkakakitaan upang maituwid ang pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang pamilya. Kung may paglabag man, may tamang proseso upang ito ay maituwid. Sa halip na magmukhang operation laban sa mga mabibigat na kriminalidad, mas mainam sanang pinagtuunan ng pansin ang pagbibigay ng sapat na abiso, gabay at pagkakataon upang makasunod sa mga kinakailangan ng lungsod. Ang pagpapatupad ng batas ay hindi lamang dapat matigas, kundi makatao rin. Hindi maikakaila na nakatawag pansin ang paraan ng pagsasara ng ilang PESONET sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Belen Fernandez. Para sa ilan, tila masyadong dramatiko ang eksena kumpara sa aktwal na paglabag. Ang naging resulta, mas napag-usapan ang paraan ng pagpapatupad kaysa ang layunin nitong ayusin ang mga negosyo sa syudad. Ang tunay na sukatan ng mahusay na pamamahala ay hindi kung gaano karaming establisimento ang naipasara, kundi kung gaano karami ang natutulungang maging legal, maayos at produktibong bahagi ng ekonomiya. Ang batas ay dapat pairalin, ngunit ang pagpapatupad nito
ay dapat may balanse din. Respeto at konsiderasyon. Dahil sa mata ng publiko, ang kapangyarihan ng gobyerno ay mas magiging kapanipaniwala kapag ito ay ginagamit ng may pag-iingat at hindi para lamang makagawa ng eksenang takaw pansin. So ayan ho, yung editorial ho natin sa mga nakaraang mga issue. Na dapat naman sana sa mga namumuno, huwag naman kayong padalos-dalos. Nunot yumot niya maunga, naararatan ka para yumutlam lamang yatoo. Ingatan ay, ambisya, ang to'y gagawin nararatay barangay official ni Tanay, no, ang damulam lamang na ipasararatay mo lang, yan negosyo ni Tanay, no, talagang ang apoy permit na eh. Dapat, ang ginawa naman sana ni Mayor Belen Fernandez, ay di, tinawag niya muna, pinag-usapan, wala naman atang nangyari, kung hindi yung naglabas kayo kaagad ng ordinansa, pinaghuhuli nyo sila kaagad. Nunot yung muta. Bara-bara bay kimat. Kaya So, atong Remo. lesson learned. Na porque wad tangkila at pwesto, wala kayo at power, at nagawa nyo lang namin sugabayo. Ande. Natan ne. Ya halos amin niya totoo narasal la. Tapos ikalin nyo yung pantrabahuan da, hanap buhay da, di inersulaan da. Labanan da kayo. Wala may abantayan ko kalabyan sa kay video. Hahamunan to'y liderato na Mayor Belen Fernandez tanaray kapulisan. Ayaw mo, siyempre video. Gamay ko labat kaya i-share. Gusto ko lang i-share sa inyo yan na video. Dahil hindi ko naman halos kakilala ito pero naniniwala ako sa kanyang paninindigan at katanungan. Hindi lang sa kapulisan kundi pa rin sa kasalukuyang administrasyon ni Mayor Belen Fernandez. Engineer Nixon, ilabas mo nga yung at pakinggan natin. Yung kay Michael Sim. Hello, ito po. Pakiusap sa lahat po ng mga taga-lungsod ng Dagupan. Sana po ay huwag po kayong magagalit sa akin. Ilang beses ko na po ginawa ito. Ilang beses ko na po na ginawa ang manawagan sa ating mahal na nakagalang-galang Mayor Belen Fernandez. Nanawagan na rin tayo sa ating Chief of Police ng lungsod ng Dagupan dito sa Pangasinan. Paunawa ko lang sa inyo mga kababayan ko dito sa lungsod ng Dagupan. Mayor, hindi ko po kayo kinakalaban.
Ganon din ang ating mahal na hepe ng Dagupan dito sa Pangasinan. Di ba, ang sabi po ninyo, ang sabi ng PNP, makipagtulungan ang mga mahal nating kababayan para sa mga kriminalidad o mga nagagawang mga illegal activity sa kapaligiran ng ating bayan o probinsya o bansa. Di ba yan po ang tuwing sinasabi ng ating mga mahal na PNP ang makipagtulungan ang mga ordinaryong tao na katulad namin. Alam niyo mga kasangga, pang-5 beses ko na po ito napanawagan sa inyo, Mayor Belen Fernandez ng Dagupan. Mayor, ano po bang dahilan na hindi po natin masugpo-sugpo ang mga illegal drugs dito sa iba-ibang barangay ng lungsod ng Dagupan? Sabihin na natin, Mayor, 31 barangay po ang hawak ninyo na kapitan. 31 barangay po ang barangay ng lungsod ng Dagupan dito sa Pangasinan. Sabihin na natin, Mayor, ang ibang barangay po ay walang drugs. Pero halos ibang mga barangay ay talamak po ang bintahan ng droga. Ganito din, dito rin, sa aming barangay. Dito sa barangay Bunuan Gasset, sa lungsod ng Dagupan sa Pangasinan. Paunawa lang po ito sa lahat po ng mga tauhan ninyo, Mayor, sa lahat po ng mga followers ninyo, Mayor Belen Fernandez. Hindi ko po kayo kinakalaban. Ang kinakalaban ko lang po itong talamak na bintahan ng droga dito sa ating lungsod, dito sa Pangasinan. Alam nyo, Mayor, wala po akong masabi paulit-ulit na maganda naman po ang ginagawa nyo sa ating lungsod. Pero bilang isang residente, bilang isang mamamayan ng lungsod ng Dagupan, Punto por punto. Kay Atong Kyle, halika muna dito, halika muna. Meron pa tayong 9 na minuto ha. Balikan ho natin yung sinasabi ni Mike Sim at hamon niya sa Administrasyon Fernandez at ng kasalukuyang kapulisan ng siyudad ng Dagupan. Maganda ang punto. Ituloy mo, Engineer Nix. sa Pangasinan. Mayor, sagipin po naman natin ang ating mga mahal na mga walang so. Hindi nila alam, hindi namin alam baka ano nang mangyari sa ating mga mahal na kababayan regarding sa mga demonyong mga tarantadong impakto na mga gumagamit ng droga at mga nagbibinta ng droga. Mayor Belen Fernandez, mahal naming Chief of Police ng Dagupan, hayaan pa natin na lumawak at lumaki itong mga impaktong ito, itong mga demonyong ito, ng mga nagbibinta ng droga. Alam nyo mga kasangga ko, sabihin nyo na mayabang tayo. Hindi! Totoo pong sinasabi ko, wala pa akong yaman, hindi pa ako katulad ninyo, Mayor, na mayaman. Isa lang po akong ordinaryong tao. Pero kung buhay ko po ang kapalit, walang problema.
Ipapatayin nila ako, walang problema. Ang hangad ko po, ang mawala ang droga, mawala ang nakawan, mawala ang mga hayop dito sa Dagupan. Mayor Belen, minsan inaabot kayo ng hating gabi sa daan. Halos madaling araw na po kayo natutulog umuwi. Nadadaanan po naman ninyo yung Arellano Bani. Di ba po, Mayor? Nadadaanan po ninyo yung Arellano Bani, Mayor. Nandyan din po, ilang beses ko na pong ginawa itong ganito na nag-video tayo. Na nandyan po ang mga prostitute sa may Arellano. Wala bang halaga sa inyo na magkasakit ang ating mahal na kababayan dito sa Dagupan? O dito sa Pangasinan, Mayor? Mayor, hindi ko po kayo pinipersonal. Wala po akong isip na para ho kontrahin kayo. Hindi po. Bilang isang mamamayan, sabi ko nga po, karapatan po namin. Nakakahiya, Mayor. Panahon po ng ilang mayor ang dumaan. Hindi po nasupil ang mga nangyayaring mga prostitute dyan sa Arellano. Ang daming babae na nagpapalabas. Paulit-ulit ko na pong sinabi, Mayor Belen Fernandez ng lungsod ng Dagupan, na maraming halos na magkakaroon ng sakit, makakakuha ng sakit. Pinag-iingatan natin na hindi magkasakit ang ating kapwa Pilipino, lalo na dito sa Pangasinan sa Dagupan. Mayor, isipin po naman natin, paano ko nakakuha ng AIDS? May kaibigan na ho akong nasira ang pamilya dahil nakakuha ng sakit dyan sa Arellano. Dahil hindi naman po kaila sa inyo na may nangyayaring bugawan, na may naglalako ng panandalian aliw, paulit-ulit. Mahal naming Chief of Police ng lungsod ng Dagupan, supilin po natin ang iligal na nagbibinta ng katawan dyan sa may Arellano. Pati na rin po ang droga dito sa Dagupan. Hindi po kaila din dito sa Barangay Bunuan Gasat. Mahal naming hepe, mahal naming provincial commander, nananawagan po tayo sa lahat ng mga CIDG, PDEA, Intelligence, sa PNP. Lantaran po ang bintahan ng droga dito sa aming barangay, dito po sa aming lungsod ng Dagupan. Kailan ba masusupil ito? Pag dumami na? Pag lumago na mga impakto? Pag marami na silang nabiktimang mga inosenteng tao? Kapag meron na silang pinatay na ordinaryo at inosenteng tao regarding sa drugs? Diyos ko po, alam nyo, ito, sasabihin ko na sa inyong lahat. Kapag ako po ay naging opisyal, kung ako po ang magwagi bilang punong barangay ng Barangay Bunuan Gasat dito sa lungsod ng Dagupan sa Pangasinan, mga impakto kayong mga drug pusher, mga drug user, kayong mga magnanakaw, kayong mga tarantado dito sa Barangay Bunuan Gasat. Utang ina nyo. Kasalanan man sa Diyos, kasalanan man sa batas, ipapapatay ko kayo. Sa loob lang ng 2 buwan, kayo mga drug user at drug pusher dito sa Barangay Bunuan Gasat, kahit gano'ng kalawak itong barangay natin, mawawala kayong lahat. Mawawala kayong mga magnanakaw, mawawala kayong mga tarantado, mawawala kayong pusher at user dito sa Barangay Bunuan Gasat. Kahit sabihin na natin, nakasuhan ako ng human rights, ikulong ako, walang problema doon. Maubos ko lang kayo ng mga demonyo impakto dito sa Barangay Bunuan Gasat na talamat kayo magbinta ng droga at gumamit. Kapag wala na kayo magamit, kayo mga user, kung wala na kayo magamit, magnanakaw na kayo, mag-aakyat bahay na kayo. Paano kung nagising ang akyatan nyo ng bahay? Papatayin nyo na? Kaya yung panawagan yan sa lahat ng mga opisyal, sa lahat ng, Diyos ko po, paulit-ulit na. Wala man lang kayong aksyon na ginagawa.
Nandyan, no? Madam Mayor Belen Fernandez sa may Arellano. Nandyan, yung mga nagbibinta ng panandaling aliw. Diyos ko po. Bakit ano nangyayari? So, ayan ha? At bigyan kita, Michael Mike Sim, ng isang regalo. Tanggapin mo nang gagaling sa aming himpilan. Isa pa. Ayan, maganda yung punto mo. Maganda rin yung intensyon mo. Maganda rin yung hamon mo. So, Mayor Belen at Chief of Police Solomon, may hamon ho sa inyo si Michael Mike Sim. Ano ang pwede nyong reaksyon dito? Punto por punto kay Atong Remo. May tama naman siya. Tama yung mga obserbasyon niya. At pupuntuhan ho natin yan bukas at naubusan na ho tayo at hayaan nyo at babalik naman ho tayo bukas para pag-usapan at puntuhan ang mga yan. At nakasama po nyo sa loob ng isang oras sa Himpapawid, sa technical side, Nixon Dakal at siyempre si Jal Franz Kebab. At ito po naman ang yung nakasama sa loob ng isang oras. Punto por punto kay Atong Remo. Happy Monday to everybody. Masantos, yakabosan, at sikataw namin. Ang lahat ng opinyon at